Bago ka bumili ng face mask, baka ito ang tatlong ingredients, DIY tomato mask ang gusto mong subukan. Gusto ko ito kasi mabilis lang gawin at after gamitin, soft at refresh ang feeling ng skin. Fresh tomato. May natural acid at antioxidant na pwedeng makatulong para magmukhang mas fresh ang skin. Pero kung sensitive ang skin mo, pwede din itong maging cause ng irritation. Grapeseed oil, 1 teaspoon. Lightweight oil na tumutulong mabawasan ng dryness at iwanan ng smooth ang feeling ng skin. Honey, 1 teaspoon. Nagdadagdag ng moisture at tumutulong gawing creamy at madaling i-apply ang mask. Durugin ang tomato hanggang maging pulp. Then, ihalo ang honey at grapeseed oil. Haluin hanggang maging well combined. Medyo runny ang consistency nito, kaya dahan-dahan lang sa pag-apply. I-apply ang manipis na layer sa malinis na paste. Iwasan ang eye area at huwag ilagay sa may mga irritated na skin. Leave it on for about 10 minutes. Then, banlawan gamitin ng cool water at gently pat dry ang paste. After rinsing, your skin may feel softer at mas refresh. Mainly dahil sa moisture mula sa honey at grapeseed oil. Pero huwag umasa ng instant brightening o pagkawala ng fine lines after one use. Healthy looking skin comes from consistent skincare, hydration, at araw-araw na sunscreen.